hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Brazen act of aggression. Ganyan po inilarawan ng Armed Forces of the Philippines ang pinakabagong aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa isinapublikong video ng AFP, kitang-kita kung paano ginit-git, pinagnakawan at tinutukan pa ng patalim ng China Coast Guard ang ating mga sundalong nasa resupply mission nitong Lunes. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo. Sa pulsa videong ito, nilabas ng Armed Forces of the Philippines kagabi ang isang tauhan ng Chinese Coast Guard nang tutukan ng palakulang sundalo ng Philippine Navy sa gitna ng komosyon sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong Lunes, June 17. Nakadaong na sa tabi ng BRP Sierra Madre ang mga rigid hull inflatable boat o RIB ng Philippine Navy nang palibutan at kuyugin sila ng mga speedboat at rubber boat ng China Coast Guard o CCG. Palakol, pumalo ng bato na ng bato. Bit-bit ang mga patalim, gaya ng sibat, kutsilyo at palakol. Tinutukan nila ang mga Pilipinong sundalo at nag-ambang sasaktan. Sa kasagsagan ng gulo, makikita sa video si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na inaalalayan ng kanyang mga kasama. Siya ang sundalong naputulan ng daliri sa gitna ng konfrontasyon. Habang nangyayari yan, pinagtataga naman ng ibang tauhan ng CCG ang rubber boat ng Pilipinas para butasin. Hey, stop! This is our territory! Ang isang ito sa post sa video na may ninanakaw na supply sa rubber boat ng Pilipinas. Habang ang isang speedboat na yan ng China, inararo rin ang iba pang rubber boat ng Pilipinas. Sa hiwalay na video na nakuha ng News 5 kahapon, kita rin ang pangigitgit, pagbangga, at pagharang ng mga speedboat ng China sa rubber boat ng Philippine Navy na papunta pa lang sa Ayungin Shoal. Sa mga larawan na ibinahagi ng AFP matapos ang insidente, kita ang basag-basag na windshield, communications at navigation equipment na sinadya raw wasakin ng mga tauhan ng China Coast Guard. Sinira rin nila pati ang cellphone ng mga sundalo. Ayon kay Armed Forces Chief of Staff General Romeo Browner, pinunteriya ng China Coast Guard ang mga bitbit na armas ng Navy na ihahatid dapat sa BRP Sierra Madre. 7 baril daw ang ninakaw ng China na balak bawiin ng Pilipinas. For me, this is piracy already, no? Piracy. Because they boarded our boats illegally. They got our equipment. Sa mga video na inilabas ng AFP, kapansin-pansin na hindi armado ang mga Pilipinong sundalo. Pero sabi ni General Browner, hindi naman daw tayo nagpatinag. Lumaban po tayo. But then again, may mga limitations po tayo. Because, number one, no, we were outnumbered. Yung dalawang RIB natin, ang katapat niya, 8. Dahil sa insidente, isang sundalo ng Navy ang pinakanapuruhan. Siya si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na naputulan ng hinlalaki at kinailangan pang i-rescue pabalik sa Palawan. Kinundin na ng Department of Foreign Affairs ang iligal at agresibong aksyon ng mga Chinese. Ang US Pentagon naman, tinawag na provocation, reckless at unnecessary ang pinakabagong panghaharas ng China. We're going to continue to stand with our Philippine allies. The Philippines' rightful legal maritime claims must be protected. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5. Muli namang pinagtibay ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken ang mga kasunduan ng Amerika at Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Sinabi yan ni Blinken sa pag-uusap nila sa telepono ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Iginit ni Blinken na nakakaapekto sa kapayapaan sa rehiyon ang mga aksyon ng China. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, sasaklolo ang Estados Unidos sakaling may gawing armadong pag-atake ang ibang bansa laban sa mga puwersa ng Pilipinas, kabilang ang Coast Guard. Kasunod ng panibagong insidente sa Ayungin Shoal, humihingi na ng full briefing ang Senado mula sa Department of Foreign Affairs, kabilang na ang mga hakbang na ginagawa ng DFA para panagutin ang China. Ayon kay Senate President Luis Escudero, labis na nakakabahala ang tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Tingin ni Escudero, dapat higit pa sa diplomatic protest ang gawin ng Pilipinas. Hinuwok din ni Escudero ang armed forces na humanap ng ibang paraan para hatiran ng supply ang mga sundalo sa Ayungin Shoal.
Kasunod nga po ng marahas na kilos ng China laban sa ating resupply mission, panahon na nga ba para pairalin ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika? Para sagutin yan at iba pang issue, makakaparehan po natin ngayon si Maritime Security Expert Ray Powell. Mr. Powell, good afternoon and thanks for taking our call. Good afternoon, Ruth. First, I just want to ask how you view this latest incident in Ayungin Shoal. Well, Ruth, I think it's clearly an escalation, and I honestly believe that we are into the territory where we really should be talking about consultations under Article 3 of the Mutual Defense Treaty. That's what the treaty is for, and Article 3 is for consultations, and I think that the conditions for Article 3 have clearly been met. So you're saying that there is a process before going into Article, you're talking about Article 3, which should be the consultation first before the Article 4, wherein both parties should talk about a common position, but this has to be based on the constitutional process of both countries. So for now, when you say consultation, what does it mean? What is the process? So Article 3 essentially, and I'm talking about a formal entry into those discussions, right? So Secretary Manalo has already been talking to Secretary Blinken. That's great. They should certainly do that. But I think it should be sent as a clear message that further consultations will be taken under Article 3, in which they talk about the violations to Philippines' territorial sovereignty and its security, and how does the Mutual Defense Treaty apply? Because I think it clearly applies. These are armed. All you have to do is look at these pictures. These are armed attacks against Philippine public vessels. This is what we've been talking about now for months. I was looking for my notes. Article 4 says each party recognizes that there is an armed attack in the Pacific. When you say, you're already saying it's an armed attack, but how do you really define it? Well, I mean, so, there's the old saying in the United States by a former Supreme Court justice that he can't define pornography, but he knows it when he sees it. I think, we know an armed attack when we see it. So we see these Chinese Coast Guard members brandishing spears and axes and other, and clubs and things directly against Philippine public vessels. These are Philippine Navy vessels. I mean, this looks like arms and it looks like an attack. I put all those things together and say this qualifies. But that will further increase provocation. Do you think that will even lead to that, or some are saying that there could be a declaration of war, but it's not. We're not yet at that point. I don't think that either party. I don't think any party, China, Philippines, the United States, wants to go to war, and I don't think countries go to war unless they want to go to war. But I do think that China believes that it can continue to escalate without significant consequence based on what's happened so far. And I think that China needs to recognize that there can be consequences that would be very severe. So, I think that's why there should be these consultations. But yeah, in the meantime, apart from the consultations, what should the Philippines be doing, and what should also the U.S. be doing? Increase patrols? Well, I think part of the reason for the consultations is so that they can explore together what other methods there may be to penetrate Beijing's blockade of the BRP Sierra Madre. What you see here in these pictures is that China is willing to bring their opposition to the resupply all the way up to the railings of the Sierra Madre itself. So, right now, the Philippines tried something different this time, and that makes sense that they would try different approaches. But I think it's clear by what we're seeing here that they need to have other options in their arsenal, and the U.S. may be able to provide some support, and so they should explore that. Thank you very much for your time, Sir Ray Powell, Maritime Security Expert. At marami pang abangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Muling magsisiyasat. Gamit ang siyensya. Upang buuin ang katotohanan.
sa likod ng krimen. Ako si Gas Belgas at ito ang Forensic. Sa bawat pagtatapos ng linggo, makakasama nyo kami sa paghahatid ng makabuluhang balita sa loob at labas ng bansa. Hindi titigil magbigay ng mas iisibong impormasyon. Mga balitang dapat ninyong malaman. Ihahatid ng buong linggo. Kasama ang buong pwersa ng Frontline Pilipinas Weekend. Frontline Pilipinas Weekend sa Linggo, 5:30 p.m. Tutok na sa TV5. Naglipa na ang mga bogus. Padami ng padami ang kung ano-anong modus. At mga hokus-pokus, nako! Sa mga manggaganso at manloloko. Lagot kayo. Huwag nang dumagdag sa mga numero. Laging mag-ingat, maging alerto, at magpabudol. Budol Alert tuwing Linggo, 4:30 p.m. dito sa TV5. Tinabla ng Liberal Party ang pahayag ng ilang taga-suporta ni Vice President Sara Duterte na siya na ang bagong muka ng oposisyon. Ayon kay Albay Representative Edsel Lagman, ang Liberal Party ang tunay na oposisyon sa Administrasyong Marcos. Patuloy umanong pinapahalagahan ng LP ang mga prinsipyo nito gaya ng mabuting pamamalakad sa gobyerno, demokrasya, pagsusulong ng karapatang pantao at paglaban sa diktadorya. Matapos magbitiw kahapon ni VP Sara sa gabinete ni Pangulong Marcos, nagpahayag ng suporta ang ilan niyang kaalyado, kabilang na si dating presidential spokesperson Harry Roque. Sinabi ni Roque na ang resignation ni VP Sara ang hudyat ng pagtayo niya bilang leader ng oposisyon. Para naman sa ilang political analyst, bahagi ito ng paghahanda ng mga Duterte para sa susunod na eleksyon. Ayon sa Palasyo, July 19 pa ang effectivity ng resignation ni Duterte kaya wala pang naitalagang officer in charge ng Department of Education. Posibleng makatanggap ng aumento sa sahod ang mga manggagawa sa Metro Manila sa kalagitnaan ng Hulyo. Ayon sa Department of Labor and Employment, magsasagawa ng pagdinig ang Regional Wage Board ngayong araw kung magkano ang itataas ng minimum wage sa rehiyon. Gagawin daw nila yan kahit walang nakahaing petisyon para sa wage hike. Una na rin kasing pinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagrepaso sa sahod ng mga manggagawa sa buong bansa. Sa ngayon, nasa 610 pesos ang minimum wage sa NCR. Pero giit ng ilang manggagawa, hindi ito sapat sa pang-araw-araw nilang gastusin. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. News 5 exclusive, lalaking hinihinalang miyembro ng Gun for Hire Group, arestado sa Taguig. Rider na pulis naglabas ng baril sa nakagitgitan niyang motorista sa Antipolo. At sa Frontline News Abroad, babaeng may-ari ng coffee shop sinabuyan ng kape ng customer pero nakaganti rin agad. Yan ang mabilis sa pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.